Hello guys, welcome back to my YouTube channel. If you are new in my YouTube channel, please don't forget to subscribe, like, comment, share, and click the notification bell para updated ka sa aking susunod na mga video. So sa video ito, magtatanim tayo ng Iresine herbstii aureoreticulata. So ito yung Iresine herbstii aureoreticulata. So ito yung itatanim natin sa content na ito. So stay tuned at manood po kayo para malaman nyo kung ano yung tanim na ito at kung saan siya galing. And don't forget to subscribe at mag-comment kayo kung nagustuhan nyo yung tanim na ito kasi padadalhan ko kayo. De, joke lang. Hindi ako nagpapadala ng tanim. Binibenta ko itong tanim na ito para magkapera. So go na tayo sa video guys! Bago ang lahat, maghanap muna tayo ng mga puputulin natin para itanim natin mamaya gaya nito. Puputulin natin kasi nga mahaba na siya para magkaroon siya ng sanga sa lower parts niya. At ito rin yung isa. So itong dalawang pawitunin ko noon pero sobrang haba na niya. So kailangan niyang putulin para mas maganda yung pagtubo niya kasi nga magkakaroon siya ng sanga sa ilalim ng pinagputulan natin. So para mas lalago siya. So ayan sila. Ito, puputulan na natin ito kasi nga medyo malaki na, may kalakihan na to. So, mas matagal na to, mga 1 month na yata. So, puputulan natin yan. So, yan, bali tatlo na. Meron na tayong tatlo rin, itatanim natin mamaya. So, maghahanap pa tayo ng pandagdag kasi nga magtatanim tayo ng 6. So, ito yung ibang itinanim ko noon. Puputulan natin kasi nga mahaba na. Kasabi ko kanina, kapag mahaba na siya, dapat putulin. So syempre gaya na pasensya mo, ubos na sobrang haba ng pasensya mo sa mga taong plastic, sa paligid mo, sa mga kaibigan mong hindi ka man lang magawang tulungan, putulin mo na lang yung pasensya mo, hayaan mo na lang sila. So ito na nga, patuloy yung pagputol natin sa tanim na ito. So by the way, yung pangalan natin nito is Iresine herbstii. Itong variety na to ay sinatawag na Aureoreticulata. Aureoreticulata. So based na sa research ko, is nanggaling pa itong tanim na ito sa Brazil. At kung bibili ka nito kung nasa Brazil ka, is katumbas nito sa Pilipinas is 400 pesos yung maliit nito. Tinatawag nila ito sa Latina, Aureoreticulata. Aureoreticulata. So sa pagkakaalam ko, dito sa Guimaras, konti rin yung merong ganitong tanim. Kasi nga hindi ko pa naman na-survey buong probinsya namin kaya hindi ko alam kung sino pa yung may mga ganito. So balik na tayo sa pagtatanim o sa pagkuha ng mga itatanim natin mamaya. So gaya nito, puputulan rin natin ito kasi nga kulang yung nahanap natin, hindi man lang yun. So gagawin natin 6. So puputulin natin itong mahabang ito. At pag naputol na yan, ayan, dapat tanggalin yung mahabang stem na pinagputulan niya kasi hindi yun tutubo. Kasi nga doon siya tutubo sa mga nodes. At dito na nga tayo magtatanim sa plastic ng Pansit Canton. Again, hindi ito sponsored kasi ito lang yung pwedeng pagtaniman dito kasi nga lockdown, hindi kami makabili na pagtataniman namin. So, makakatulong naman tayo sa environment kasi nga nagre-recycle tayo. Kasi nga kami mga tayo Guimaras mahilig mag-recycle yung mga basura na pinupulot pa para mapakinabangan. Sayang din naman. Makakatulong tayo sa paligid natin, di ba? So, ayan, puputasan lang natin yung bawat dulo ng plastic ng Pansit Canton para may lalabasan yung tubig kung sakaling maraming tubig yung mapunta sa lalagyan. Kung sakaling umulan, may lalabasan yung tubig at hindi ma-stuck dun sa tanim at hindi siya mamatay. So ayan, nalagyan na natin lahat ng plastic na ginupitan natin ng dulo at nirecycle natin. Nalagyan natin ng lupa na paglalagyan natin ng tanim. So 6 to lahat kasi nga 6 yung pinutol natin dun sa tanim na Iresine herbstii aureoreticulata. ito nga yung pinapalami ko dito kasi nga ito yung mabenta sa amin dito. Ito yung binibenta namin madalas. Ito yung maraming nagkakagusto kasi nga maganda at unique sura niya kasi nga sa pink na stem kapag natamaan ng araw ang liwa-liwanag ng paligid. At ayan, meron na tayong dalawa. So, uubusin natin lagyan ng lupa yung anim na plastic ng Pansit Canton. Plastic ng Pansit Canton. Saan ko nga ba nakuha yung tanim na ito? So, isishare ko sa inyo kung saan ko nga ba nakita o nakuha yung tanim na ito. Sa pagkakaalam ng lahat at para malaman ng lahat, binili ko rin po yung tanim na ito. So, mahabang panahon na nakakaraan, habang ako'y naglalakad sa daan, may nakita akong nagbibenta ng tanim na napakaganda. Pink yung balat ng tanim na ito, verde ang dahon. May mga guhit-guhit na dilaw. Nagandahan ako kaya binili ko ito. Binili ko ito sa halagang 150. At nang dahil nga sa ganda, inalagaan at inaruga. Ngunit nakaraan ang ilang araw, ilang buwan, ilang taon. Tinamaan ng matinding ulan. Namatay yung mother plant. Mabuti na lang at meron akong naitabing isa. Kaya yun yung pinadami ko at sa ngayon, marami na sila. Nagdaan ng mga oras, ang araw at sila'y aking napabayaan. Hindi ko manang naalagaan ng dahil nga busy sa paaralan. Pero salamat naman at nagkaroon ng konting bakasyon at sila'y aking natignan na marami ko at napalago ko ulit itong halaman. So tama na muna yung kwentuhan at balik tayo sa pagtaranim nitong Iresine herbstii aureoreticulata. So ayan, nalagyan natin yung anin, nalagyan natin yung Pansit Canton, extra hot, extra big. So yun yung pagtataniman natin. Yan yung itatanim natin, nakikita niya yan, diba? Ang ganda, mas maganda pa sa'yo, oo. Yan yung itatanim natin sa lupa kasi dyan lalabas yung mga ugat, yung mga nodes. Nodes ba tawag doon? Basta ganun. Yan yung ililibing natin sa lupa at para mas mabilis siyang magkaroon ng ugat. Kasi nga may nakita ko noon, yung itatanim niya sa lupa is yung mahabang stem na walang nodes. Yan. Yan yung ililibing natin sa lupa. O, ayan. So, ang Iresine kasi kailangan kapag nagtanim ka, dapat i-press mo yung lupa ng konti lang at para hindi siya matanggal kapag diniligan na natin. Kasi nga kapag bagong tanim, kapag diniligan mo, natatanggal kung masyadong maluwag yung lupa. So, kailangan dapat medyo press yung lupa kasi nga based on my experience, yun yung ginagawa ko simula nung nagpaparami ako nitong tanim na ito. So, pinipress ko yung lupa para pag nagdilig tayo, hindi siya matanggal o hindi siya matumba at hindi siya mamatay. So, ayan. Unti-unti, matatapos tayo sa pagtatanim at hahanapan natin ang paglalagyan. Siyempre, dun din natin ilalagay sa may mga Iresine din para mas maganda sila tignan at hindi sila malungkot kasi hindi nga sila alone gaya mo. Ay, fast forward natin para mabilis matapos yung pagtatanim natin. Speed up, speed up, speed up! Yay! Tapos na tayong magtanim ng Iresine. So, ito na silang lahat. O, diba? Nakatipid na tayo sa pera sa pagbibili ng plastic at nakatulong pa tayo sa environment kasi nga marunong tayo mag-recycle ng plastic ng Pansit Canton. So, ito na sila. O, ayan. Ang cute sila, diba? Buti pa sila cute. Ako hindi. Kasi nga wala tayong budget. So, dito natin nilipat yung mga Iresine. So, isa. O, ayan, another one. O, tapos, meron pa, another two. So, apat na sila. I-arrange lang natin para hindi sila matumba, hindi sila makahiga sa lupa, hindi sila mamatay, hindi matagal sa pagkakatanim. Another two. Ayan, anim na silang lahat. So, kukuha na lang tayo ng tubig para idilig sa mga bagong tanim na Iresine. So, ayun, maliliit pa sila pero pag lumago na yan, maganda na yung tignan kasi nga maganda yung kulay nila. Ito na yung hose. Ito na yung hose at ito yung ibibilig natin dito sa Iresine. So paliitin na natin yung pressure ng tubig para hindi mabutas yung lupa at hindi matanggal yung tanim. So ayan, sobrang liit ng pressure. O, tinatamad akong bumalik sa gripo. Ayan, lagyan na natin ng tubig. Siguraduhin natin mababasa yung pinakadulo ng itinusok natin sa lupa. So ayan, dilig-dilig kasi kapag hinintay natin yung ulan, baka mamatay yung tanim, hindi na umulan. Ayan, dilig-dilig lang. Ayan, ayan. So malapit na, malapit na. Ayan na. Oh, ayan. Ayan. Ayan na. Ayan. Dilig-dilig na. Ayan. So para sa pagkakaalam ng lahat, pinibenta ko po ito. Sa gustong bumili, kung taga Guimaras kayo, pwede kayong bumili. Basta i-PM nyo lang ako. Private message ko yung PM. Hawag kung mag-comment. Pag PM. Mura naman yung pagbibenta ko nito, mga $50,000, $70,000, $80,000, $100,000, depende sa laki at sa lago ng tanim, depende rin sa hair, sa itsura niya, sa visual niya, kumbaga visual impact. Kapag mas maganda yung mukha, edi mas mahal. At para sa bumibili, huwag niyo namang tawaran ng sobrang laki kasi pambili pa to ng medicine ng mama ko. Kasi nga, yung pagbebenta natin dito is our way to have an income of English. So, ito yung paraan namin na para magkapera kami, para matustusan yung ibang pangangailangan namin, yung kailangan ng mama ko sa medicine, sa maintenance, sa lifetime maintenance kasi yon, kasi nga sa pagkakaopera niya. So, kaya nagbebenta kami ng tanim para makaipon, para in case na mawalan kami ng pera or wala kayong pagkukunan, at least may ipon kami galing sa pinagtaniman namin. Mas mabuti na magtanim at magbenta ng tanim kesa naman kumuha ng pera na hindi sa'yo, diba? So, sa mga bibili, huwag naman yung sobrang tawad na parang hingiin nyo ng tanim, nahiya naman ako sa inyo, bigay ko na silipati-pati. So, sabi ko nga kanina, itong Iresine nito, isang variety nito is aureoreticulata, pero meron din akong ditong Blazingissima at meron din akong Acuminata na variety ng Iresine. So, iba-iba po yung mukha nila. Halata naman po sa pangalan, iba-iba, kaya iba-iba yung mukha, pero pare-pareho po silang Iresine herbstii aureoreticulata, Blazingissima at Acuminata. So, next time, share ko sa inyo yung Acuminata na variety at yung Blazingissima na variety. At yung Blazingissima, ito yata yung pinaka-common dito sa Guimaras, so mas tinatawag nilang bloodleaf na Iresine. So, para sa inquiries, huwag kayong mahihiyang mag-contact sa akin. So, ilalagay ko yung contact information ko dyan kung saan nyo ako pwedeng i-chat para makapag-inquire ng, you know, baka gusto yung bumili. O, ayan. So, maraming salamat sa panonood. Again, don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka sa aking susunod na video. Maraming salamat!